Guys, mag-unbox tayo ng gaming keyboard. A4 Tech po ito. Yan. Kasi pa siya. At, tingnan natin. Po. Bloody.com Q1 300 Gaming Desktop Neon Effects. Yan. Ito po ang kanyang itsura, guys. And yan po ang loob niya. Makikita niyo naman. USB po siya. So, ano to? Ito yung mga extra keys niya na ipapalit natin dito mamaya pag nag-games tayo. Umiilaw po ito. Mamaya niyo na makikita, guys, pagka kinabit ko na dun sa aking matinding desktop. Guys, mabigat siya, mabigat. Kain na natin. Solid po, solid. Piano black yung kulay niya, guys. Ayan, oh. Kita nyo ba? Ayan. Tapos, kanyang mouse, ito ang pinakahihintay natin sa lahat, guys. Itong kanyang mouse. So, maglalaro po tayo ng Call of Duty at saka Left 4 Dead. Kailangan matindi mouse natin. Solid din, guys. Ang bigat. Grabe. Ang bigat po ng mouse niya. Naka-wire siya. Siyempre, parang walang lag sa pag-games natin. So, kita nyo, guys. Ayan, o. Ayan. Tapos, meron siyang 1, 2, 3 na button dito. And then, meron sa gilid. And then, meron din dyan. And then, kita nyo po yung kanyang model, ha. Ayan. And then, sa keyboard naman, ito po yung likod niya. So meron siyang parang para ma-incline dito, guys, ha. So pang gaming po ito, hindi po ito pang encoding lang, ha. Malupit po, guys. Ayan, guys. In-order ko online at papalitan natin mamaya yung mga kulay. So papakita ko sa inyo mamaya pagka may kulay na siya, ha. Pag ginagamit ko na. Okay? Yan lang po.